Okay, good morning, class. Good morning, good morning. Okay, so today we're going to discuss the programming graphical user interface or GUI. And the objective of this course is that to learn the fundamentals of graphical user interface, which stands for GUI, and apply the GUI classes in an activity and use the Java out object in a program. Okay, so I'll assume that you have a good understanding of OOP since you're OOP 1. Okay, so including composition, inheritance, polymorphism, abstract class, and interface. And I will describe another important OOP concept called a nested class or inner class in this presentation. Okay, all right, so let's proceed. So there are current three sets of Java APIs for graphics programming. There is a OOT or AWT, which stands for Abstract Windowing Toolkit. And second is Swing. Third is JavaFX. So I shall start with the AWT or OOT before moving into Swing to give you a complete picture of Java graphics. So OAT is a huge, it is consists of 12 packages of 370 classes, and Swing is even bigger because with 18 packages of 737 classes as of GDK 8. So kung naimangutan na unsa din in GDK basig di mo familiar sa GDK. So in GDK, so what is GDK? GDK stands for Java Development Kit. So meaning tools siya para gamito nato for development sa atong Java applications. So, the Java Development Kit, or JDK, is a distribution of Java technology by Oracle Corporation. And it implements the Java language specifications, or GLS, and the Java virtual machine specification, or the GVMS, and provides the standard edition, or the SE, of the Java application programming interface, or API. Okay, so muna siya definition kung unsa ang GDK. So GDK is the Java Development Kit. So meaning kung atong sabton sa sayon nga pagi, so kuan siya tools or nga atong gamiton para mag-develop sa atong application or Java applications. Okay? All right, so let's proceed. And fortunately, there are only two packages na commonly gigamit pirmi. Usana is Java out and the Java out event. Mana sila commonly used packages kung mag-build tag Java applications. Okay, so mana siya mga common nga mga packages. So naidaghang packages pero kani silang duha mo'y commonly used package sa GUI interface kung ma-develop tag Java application. Okay, so the Java out package contains the core out of graphic classes. So muna sila no, such as GUI components classes, such as a button, text field, and label. The GUI container classes, such as frame and panel, and layout managers, such as flow layout, border layout, and grid layout. And custom graphic classes, such as graphics, color, and font. So, muna siya packages sa Java out.
So nag-contain siya no o nag-contain siya og buttons, text field, and level. Kung nakabantay mo sa mga desktop applications or website na may makita mga button or mga input fields ng where inyo input inyong details like username, password. Like for example, sign up mo sa Facebook. So type mo dito your first name, last name, then username or password, and so on. So muna siya example of GUI component classes. So sa GUI container classes, kwan siya frame and panel. So ang frame and panel, muna siya kumbaga mura siya window, and then unsay suit of kanan lang mura siya o box. So ang sud sa imong box ron, ang box mo imong frame. So na kay ang imong panel sad mura na siya og storage where you can put your for example sa Java applications is your button. So ato nimo na ibutang. So kinahanglan naka-organize na siya gamit ang panel para ma-intact siya dito. Like for example, magbutang ka sa usa ka panel o button o text field. So pwede na siya dito, no? Pwede ka mag-level dito, pwede kang butang mag-level. Like for example, username and then sunod is text field or input fields. So moro na siya, no? So sige, tagaan lang po mo example sa interface ana. Okay? So mo to na siya layout manager such as flow layout, so border layout, and grid layout. So masabtan ra po na sila. So, and custom graphic classes such as graphics, color, so maka-add tag color sa atong buttons, sa atong label, maka-adjust ito sa atong font colors, font family, kung unsay gusto nimo style sa font. So muna siya, no? Okay? Alright, so let's proceed para mas masabtan pa. And the Java Out event package supports event handling. So, unsa man yung event handling? So, ang event handling nasa yung mga classes nga atong tawagon para may atong gamiton, like for example, na kay button, and then mura siya action event ba nga unsay mahitabo once nga i-click nimo ang button. Okay, like for example, after nimo nag-fill up, nag-input kasi mong name, imong information, and then pagkahuman mong input sa imong mga information, unsa may mahitabo, i-click ka og submit. So mo na siya gamit sa Java Out event, no? So na siya mga action events siya. So mo na sila. So event classes such as action event. So mo tong gingon gani ha, action event, so mouse event, key event, and window event. So kaning mouse event, like for example, nakay button. Mo tong gingon gani ha, nakay button, and then once nga i-click nimo ang button, unsay mahitabo. So mo na siya action event. Kung unsay mahitabo once nga i-click to nimong GUI elements or katong our components rather. So unsay mahitabo once nga imo i-click ang GUI components like buttons or text field and level. So daghan pang uban. And then so mo to, so dili lang pud siya kay sa mouse. So kaning key event pod. So sa maning key event? Ang key event is sa keyboard. Key meaning keyboard. Okay? So like for example, guba imong mouse. So need nimo nga masubmit ang usa ka ang imong gi-fill upan nga form, pero di ka ka-submit kay guba imong mouse. So mo gamit kay keyboard.
So dili lang kay sa mouse ray na ay event na so apil pod sa keyboard. So kung unsay like mahitabo once nga like for example mo enter ko like nag-type ko og sa first input is nag-type ko og akong name. And then after sa akong name, once nga akong i-click enter, dapat mo proceed siya sa next input para sa akong sunod nga information like last name. So mo na siya trabaho sa key event kung unsay mahitabo nimo o kung unsay mahitabo once nga nakay um, i-enter sa imong keyboard. So mo na siya key event. And sa window event naman, mo to siya unsay mahitabo, unsay makita nimo, mo na siya. And then the event listener, so mo to gani mo na siya maminaw. Maminaw kung like for example, mo to sa such as action listener, mouse motion listener, key listener, and Windows listener. So ang example ani is like nakabantay mo ay natay arrow ani. Okay? So let's say mag-drawing lang tao example para mas sabtan. So like for example, nako input ani. Input. So kaning naidat so mo ni akong arrow mouse kani siya. So ang kaning event listener ko no but pasabot ani maminaw ni siya kung um, unsay like mahitabo kung ako ning i-hover. Like for example, akong i-hover. So, inag-hover na ako din sa box or sa input box or input fields, text field. Unsay mahitabo? Mo change ba siya color? Depende na sa imong gibutang, no? Mo na siya. Depende na siya imong gibutang. Mo change ba siya color or automatic siya mo add og cursor para mo fill up diha. So na siya mo ra siya og effect. Okay? Okay, so mato siya event listener at event listener adapter classes such as mouse adapter, key adapter, and window adapter. So man na siya more on kuan na siya kanang mga actions kung unsay may tabo like after nimo i-click ang buttons or text field or ganahan kag mga effects more on siya mga actions sa imong application. Okay? So kung na may pangutana regarding with this, so pangutana lang no, naigikalibugan. So AWT or OUT provides platform independent and device independent interface to develop a graphic programs that runs on all platforms including Windows, Mac OS, and Unix. So sa inyong ugwa ko na sayop sa inyong OOP1 is more on naara mo sa like console, ito siya console. Pero kani siya mo na gini siya ay graphics like for example sa inyong mga desktop application makita na gid ninyo nga naay colors ninyong button, naay label, kita ninyo dito ang graphics interface or ito sa GUI. Okay? Alright, so okay, so let's proceed. So kung namoy kalibugan ani pangutan lang kung namoy wala sabtan. Okay, so there are two types of GUI elements. Number one is component. So mo to na component na siya yung mga entities such as button, label, and text field or input fields. So text field tawag sa Java pero mora na siya text field or input fields
meaning unsay imong ibutang, unsay imong i-input dito, like sa imong information o ganahan kag, like for example, butang ka dito og pila ay price or pila ka buok item imong gusto paliton or pila ay quantity sa imong item na gustong paliton. Okay? And the second one is containers such as frame and panel. So from the word container, mura siya sudlanan. Sudlanan siya para sa imong mga component. Like sa imong buttons, text field, level. So mana siya no? Sudlanan siya mo siya og box para sa imong mga gamit kung atong ikuan sa real world scenario. Mo siya sudlanan para sa imong mga gamit. From the word container, so sa may purpose sa container kung kuan so sudlan og tubig, di ba? So sa Java programming, container means mura gyud pa siya sudlanan. Pero ang sud sa imong container is katong mga button, label, text field, radio button. So drop down daghan pa no. So daghan na sila. Okay, so nasabtan ra ang two types of GUI elements. So mo to siya there are two types of GUI elements, component and container. Okay? All right, so let's proceed. So nata example ani no? So there are three containers. So there are three containers, a frame and two funnels. So a frame is the top level container of an OOP program. A frame has a title bar containing an icon, kana sila, ne? Containing an icon, a title like out test. Mana siya sample ang kini siya mo na frame, kanay frame, mana siya like frame din and then kaning na ay box nga thread din kaning na cutted nga edge o cutted nga stroke ani kaning duha mo na sila panel. So naa type frame mo na siya natay main frame atong sudlanan naaputay laing sudlanan every component. Like for example, text field, level, button, and radio button or drop down. So mana sila yung mga example no. Ang purpose ani is para ma-organize na to. Natay mo siya nakay container na pagkailaing sub-container sa imong main container. Okay? So mana siya. So a frame has a title bar containing an icon, a title, and the minimize, maximize, close. Kung ano siya, minimize, maximize, close buttons. So, muna siya. And optional menu bar. And the content display area. So, muna yung content display area. Kaning puti din. Muna yung content display area. Okay, so anak nila is pwede nimo butangan og label. Like for example, kaning sa label is imo na nimo siyang username. Username and then i-remove lang nimo ng text field nga text para ma-inputan nimo og imong information or imong details. And then pwede ka magbutang diri og submit or login sa imong button. So pwede ra sad ni siya na customize no. Pwede ka mag-add og color sa imong button, pwede ka mag-change og font kung say gusto nimo mga font. Okay? So there are 5 components. A label providing a description. So ang label, ang purpose sa label is to provide a description.
Like for example, unsa maning nga field, para ba ni sa password, para ba ni sa email, or para ba ni sa price, or para ba ni sa quantity. So diri ka magbutang no, pwede ni mo ni purpose sa label. So magbutang ka diri, like for example, ang kaning text field is for username. So pwede na nimo siya butangan diha username para ma-identify sa user sa imong application nga kani nga field is for username. Okay? So sunod is password. So pwede mo butangan diri, sunod is password and then password text field. Okay? Alright, so nasabtan ra. Okay, so mo na siya kung ano kanang sample kung unsa ang containers and components. So ang container is the main frame, meaning sudlanan, and then unsay sud sa container is katong components such as label, text field, button, napay uban da is radio button, drop down. So daghan pa na sila no. So maka-explore ta na. So mo na siya example sa containers and components. Okay, so let's proceed. So mo to now, in a GUI program or graphical user interface program, a component must be kept in a container. So mo tong gingon din niya, ang mga component dapat na siya suit sa container, like katong ang component sa itong mga components, mga buttons, text field, label, so mo mga components no, and every component has a method called add. For example, gusto ko mag-add a component and then add ka a container. So mo siya example no. So nga ni siya sa program na ni. Okay, sa program na siya. So ma-apply, masabtan rin ninyo once nga ma-implement ni nato sa atong activity. Okay? So mo na siya panel. So mag-declare ka din and then panel is a container. Mo to siya button. So dapat nimong kuan siya o kung saan siya button ba na siya, ang name sa button or variable name. Okay, so new button and then so matong button is a component or katong text field is a component or label, and then mo na siya the panel container adds a button component. Okay, so katong mo to siya mga button, mga labels, drop down radio button. So daghan pa na sila gid. Okay? So mo ni sila so mo siya example no. Di mga container classes. Icons, title once nga mag-import for Java out to sa frame. So a frame provides the main window for your GUI application. It has a title bar, title bar containing the minimize, maximize, and close button. And the content sulod sa imong frame. Na content display area kung nasa nimo ibutang imong mga informations like katong mga components like sa label, button, text field. So mo na siya. Okay? So to write a GUI program, we typically start with the subclass extending from Java out frame. So muna itong gamiton to inherit the main windows. Okay?
Like for example, kani sa program na siya. So need na to i-import ang Java out frame para atong magamit. Okay, so diri nag-declare ta og main class, which is the my GUI program para sa atong frame ni siya para na natay frame. Okay, so mo na siya main, baga mo na siya container na siya. Unsay sud sa imong container, imong GUI components or GUI programs katong imong text field, level, button. So mo to sila. And then sa imong mga methods like if unsay may tabo once nga akong i-click ang button, mga functions nimo diri. So mo na siya no. And then sa last one is to invoke the instructor to set up the GUI. So mo na ni siya, mo na add-on ni siya sa display. So para pagparana ni. Okay? So mas masabtan ra rin nato ano kung ato na ning i-try sa atong og develop or para makita ginato para mas masabtan, okay? So mo na siya mo na imong to declare mag-import ta og Java out frame para sa atong bali atong gikuha ang package para atong magamit ni. Okay? Then declare ta og main class and then atong program sa sulod and then mga methods and functions itong gamiton diri. And then the entry main or method to invokes that to set up the GUI. So mo na siya. Okay? Right. So natay hierarchy of the out container classes, no? So mo na siya. Like container, layout manager, and then container, human katong window, and then the panel, scroll pane, the Java applet. So na po Java applet, so mag-discuss ra pa ning Java applet. So mas better gyud nga ato na siyang i-apply para mas masabtan ninyo. Mas sayon siya, mas dali siya sa tool once nga ato ning mga himo gyud. Okay? So na siya window frame and dialog. So na siya hierarchy of the out container classes. So as illustrated, the container has a layout manager to lay out the components in a certain pattern. So mag-una gina-permi ang layout manager. And then followed na tong mga containers and then sunod-sunod na. Na siya hierarchy. Okay? So Out provides many ready-made and reusable GUI components in a package. Java Out that frequently used are button, text field, label, checkbox, napagit ka ni checkbox group. Katong gingon ganiya is radio buttons, list, and choice as mana sila illustrated below kani. So nasa no, text field, button, label, kani list. So nasa mga GUI components. Dili lang kay katong text field, button, label. So naapagya po'y radio button. Radio button ang tawag sa uban pero ang dire checkbox. Pero mao gyapon na siya. Checkbox and checkbox group, list, and choices. So choices drop down sa tawagan ni kung nakay like choose ka of red, green, or blue. Okay, so muna yung mga GUI components in the package of Java Out. So lahat itong Java Out event mo naman itong mga actions. Kung sa'yo may tabo, like may enter ka sa click me or may enter ka sa button or naka-submit. So mo ito yung function niya, no? Kung sa'yo may tabo, mga actions. Maputo itong gamiton nga
package, dapat mag-combining sila duha para para sa atong Java application. Okay? Right, so a Java out label provides a descriptive text string. So take note nga ang kaning that system that out that print, meaning mo na siya mo siya i-print nimo ang string mo pag sa OOP katong kuan ninyo is mo siya display niya. So take note nga system that out that print kani siya okay, wala man no. So take note lang nga ang system that out that print or print line mo na siya print to system console. So dili na siya makita sa graphics no, sa graphic screen. So anhar na siya sa console once nga gusto ka na i-display. So kung gamit yung system that out that print line sa console ra na siya mo print, dili na siya sa graphic screen. Okay? And you could use a label to label another component such as text field to provide text description. Mo to ganiha. Ang gamit sa label is to provide description. Pareha niyo like example ani. So kani siya, man siya label. I-change lang ang name to counter. So once ko know nga i-click o dinhi na pud ma-apply ang katong mga action event o mga Java out event katong unsa may tabo like once na i-click ni na akong button. Like for example, ang purpose ani is out counter, so meaning ani once nga akong i-click ning count automatic ang number is mo increase from like pag-click na ko is 19, 20, 21, 22, 23, 24 and so on. So mo na siya no, mo na trabaho, so purpose sa action event or kitong mga Java out event. So mo na siya nga package. So mo na siya iyang gamit. So mag-combine nga ni sila pirmi kining GUI components o container o katong katong Java out event. So mag-combine yun na sila pirmi, so pwede ra nimo i-change ang container. And actually pwede ra sad ka maka-change og color aning mong display area kaning puti kining sulod. And sa text field, so depende ra nimo no kung ganahan kag paninduton nimong design sa imong application. So pwede ra kayo na. Okay, so then the level class has three constructors. So the first constructor construct a label object with the given text string in the given alignment. So note that three static constant level left, level, right, and level center. So pwede naman na siya i-align. So pwede naman siya like for example gusto nimo ibutang siya sa right or gusto nimo siya i-align or I mean i-align nimo siya sa right or sa left or gusto nimo siya i-center. Okay? Kaya kana siya ang kaning counter like for example na center ni siya. Kung gusto nimo na i-align sa left, so i-move ra nimo diri no. So diri na siya mo posisyon. Kung gusto po nimo siya i-align to right, so diri gyud na siya position. So ing ana siya. And then the second constructor construct a label object with a given text string and default of left aligned. So mo na siya, construct level with a given text string. Okay? And then pwede ra sad ta sa third constructor pwede ra ta mga gamit og
empty label. So, sa purpose aning empty label? Ang empty label is, pwede mo siya magamit like for example, like for example, empty ni siya. Kani. Pero nakay label anha. Nakay nga label. So like for example, empty ni siya. Magamit man gyapon gani mo siyang empty. Like, so let's imagine lang no nga ang gusto nimo mahitabo once nga like kani siya ato lang example is empty ni sila, empty. Pero na kay text field na pero empty siya. So once nga kung i-click ni mo display ang level. So kuan ano, imagine na lang wala ni ang text field no arita sa button of level. So example empty ni siya pero kay ba ka nga naa na siya diha pero wala siya description or label nga nakabutang kung unsa na siya. Ang imong gusto is mo display lang iyang description na or label once nga after sa pag-click nako sa button. Like for example, imong button is akan button day hey, and then pag click nimo sa button, mo display si label hello. So muna siya purpose sa empty label. So maggamit ya po ng empty label sa application na to. So just Java application. So muna sila mga constructor sa label class. Okay? So a constant is a variable whose value cannot change. Muna sila. Kani siya nga example dere is these three constant are defined for specifying the alignment of the label text. So kani sila meron fixed na ni sila. Dili na mo true once nga ma-assign na. So muna siya static siya. So dili na siya mo true, constant na siya diha. The value cannot change once it has been assigned. Okay? So muna siya example no. So sa kuan ni sa string of get text and set text na siya. Okay, sa proceed ta sa get text. So the get text and set text methods can be used to read and modify the label text. So like for example, the word get, so meaning kuhaon imo ang text. And then once nga makuha imo ang text, unsa imo na siyang na-modify na nimo siya. So imo siyang i-set balik. Mo siyang get text and then i-set nimo kung unsay new o pag unsay imong modify nga label. Okay, mo ra siya gingan no. Kuha nimo kay nakay utrohon. So pag man ang utro, imo na pud siyang return. Mo siyang gibalik sa imong modified na nga label text. Okay? So similarly, the get alignment and set alignment methods can be used to retrieve and modify alignment of the text. So more gyapon siya nakalayan na siya is alignment. So kuha nimo ang alignment ani para imong i-modify kay gusto ka nga diri siya nga alignment. So imong pa siya gigamitan ng set alignment method. Okay? So moto ang get text and set text method can be used to read and modify label text. And similarly, the get alignment and set alignment methods can be used to retrieve and modify an alignment of the text. Okay, so muna sila no, muna mga methods nila sa get text, set text, get alignment, and set alignment. Okay? All right. Okay, so proceed to sa constructing a component and adding the component into a container. So, na 3 steps no are necessary to create a place
a GUI component. So number one is to declare the component with an identifier name. And the second one is construct the component by invoking an appropriate constructor via new operator. So kani siya mas sayon siya sabton, mas dali siya sabton kung ato ning ma-apply, no? And then number three is identify the container such as frame or panel and design to hold this component. So meaning so imong buhaton una is mag-declare sa kag mga component dito with na sila yung mga name like sa imong ibutang dito nga name, sa imong component itong mga buttons mo, mga label, text field kung sa imong mga para magamit nato or masayo nato sila i-identify once nga ato na silang ato na silang gamiton. Okay? Moto siya. And moto identify the container such as frame or panel to design to hold this component. So moto siya ang frame or panel, moto siya mugunit or moto ilang parent or main frame para mugunit sa mga components. Kung baga kung ato yung example sa real life na situation, mo siya ang frame is imong tatay and imong nanay. And then the component ang mga anak. So kisa may nagda sa mga anak. So siyempre ang mga ginikanan. So tatay and nanay. So more na concept, no? So ang frame is the container para sa mga components. Itong level, text field, input fields, checkbox, radio button, and so on. Okay? So, muna siya. Na yung mga muna siya ang 3 steps are nga necessary to create a place in GUI component. Okay? Alright. So, let's proceed. So, muna siya a label input to declare a label instant called LBL input. And then, siya label input equals new level enter an ID and construct by invoking constructor via new operator. So kani mas masabtanin ninyo kung ato ning ma-apply. And add mo siya this type actually subclass of frame. Then modify the labels and text string. So ato raning ma-apply sa to activity. Kaya para mas makasabot mo ani kung unsay nahitabuan ni. Retrieve the level text string. So muna siya to gani get text. And then ano na sa GUI component nga button. So Java button. So kung mag-need ta og button, so need na to ni siya i-import, no? I-import na to siya para magamit na to ang button. Similar gyapon siya sa level. So like for example, import java.out.button. So ang purpose ani ato siyang kuhaon sa package sa development kit. Ato na to na siya kuhaon para ato magamit sa pag-develop sa atong Java application. So mo na siya kung need na to i-import, i-declare sa nato nga hoy mo gamit ko sa level. So okay, sige, i-import sa tawaga sa ang button, tawaga sa ang label, tawaga sa ang text field, tawaga sa ang frame para magamit nimo. Okay? So mo to siya, a Java out button is a GUI component that triggers a certain program or action upon clicking. So mo na siya, dinhi siya mag-uban gina sila pero meaning sa Java out event kay di naman po pwede nga nakay button pero wa kay action sa imong button. So need yang action imong buttons. So mga actions ana once nga i-click or once nga i-enter sa imong keyboard. So muna nag-uban gina sila pirmi. So similar na lang gihapon siya sa Java out level. So tawagon nimo ang usa ka component gikan sa package
para imong magamit kay maski pa og naana diha, and then wala na nimo gi-declare or wala na nimo gi-import sa imong program, di gyapon na siya mogana, di gyapon na siya mogamit. So mo na siya need gyud nato nga, like for example magtrabaho ta, so usa ta magtrabaho, so mag-need ta og, like for example natay buhaton sa atong projects, so natay encode, so ang una natong buhaton is mag-andam ta sa charger para sa atong laptop, di ba? And then ballpen kung natay notes, so mo na siya need na to nga i-import ang usa ka gamit or sa program sa Java is itong mga components, button, text field, label, radio button, and so on. So muna siya need na to sila input para ni a Java out muna siya kabutang na siya import din kung mag-program ta, import java.out button, and then import java out that label, import katong katong ubang mga components. Okay? So muna siya short nga description, no, para mas masabtan rin niyo once nga ma-apply ni nato sa atong kung ma-develop na ta. Okay? Alright, so dinhi ra ta tama, no? So before this class end, so kung ma-end napay quiz. Okay, mag-quiz ta kung okay, para mas may balaan na to, no, kung nabagid mo yung nasabtan sa atong discussion karon. Okay? Okay, so ako na lang i-post ang link sa inyong quiz, sa inyong short quiz sa atong group chat. Okay, para tanan kamo maka-answer, okay? Alright, so I think that's it. And good luck. Thank you and good luck and keep safe.